Temperature. Dalawang set ng temperature kasi ito eh, 0 at 28. Multi temperature kasi dala natin guys eh. Kasi maraming bukas sa timbangan dyan guys eh. Siyempre yan na lang ang tatrabahuin natin eh, hindi pa natin magawa. Mag pre-trip at saka i-check ang tire. Hi you guys, good morning. And maaga tayo ngayon mag-drive. At dahan-dahan akong mag-move dito sa Diesel Island. Pa-diesel tayo tapos lumarga na tayo. Meron pa akong mamanihuin isang araw at kalahati para dun sa delivery natin sa Calgary. Shout out sa mga tropa nating mga taga Calgary, Alberta. Diyan tayo pupunta, diyan tayo magdi-deliver. Yeah! Tayo dito sa may Diesel Island. Tapos i-pre-trip ko ang truck at saka trailer. Pa-diesel tayo, then let's roll. Saktong-sakto naka 10 hours sleep ako. Medyo palamig na mga idol. Malamig na. Tara, tayo. Sa Pilipinas kaya meron sila yung parang reward card guys. Magkano ang diesel ngayon? 1.65 1 gallon USD. Alright. Yung mga points card na ganito, ang laki ng bagay guys ha. Tama-tama ito sa makaroon ka ng free shower at points para makaredeem ka ng pagkain. Laking bagay. Okay.
sa kabila. Sabay pre-tripping na rin natin. Ay, mahalaga ang diesel. Bawat patak ng diesel mahalaga. Okay. Mga ilaw natin sa harapan. Paugas ako sa Calgary. Temperature. Dalawang set ng temperature kasi ito eh. 0 at 28. Multi-temperature kasi dala natin guys eh. Okay. Ito, papakargaan na rin natin ng diesel. Kalahati na eh. Ilaw. Siyempre yan na lang ang tatrabahuin natin eh. Hindi pa natin magawa. Mag pre-trip at saka i-check ang tire. Medyo malambot ah. Okay, sa ilalim inspeksyonin natin. Kasi maraming bukas sa timbangan dyan guys eh. Ayan. Ito po nung ano nya, air pump nya. Alright. Kita mo merong company seal, padlock at bolt seal. Ilaw sa baba hanggang sa taas, lahat yan gumagana. Mahirap na. Bari ng tabas na ito dito. Okay. Report ko na lang sa kanila. Lights. Matigas, matigas. On. All right. Tapos linisin natin syempre. Abot naman eh, abot natin. Marami kasing bugs guys sa ano eh, sa Saskatchewan, kaya kailangan natin to eh. Kailangan natin linisin ng windshield. Sama na rin natin tong ilaw.
Okay. 145 gallon, 526 USD. Ayan oh, punong-puno na. Full tank tayo. Okay, okay na yan. Mahal ang diesel. Kailangan natin magtipid. Inspeksyonin natin din dito. Tignan natin ang mga problema rito sa ano natin, reefer natin. So far wala naman ako nakikitang diferensya. Andito para guys yung ano battery niya kabilang side. Yun. Tis-tis lang ang pagiging owner operator guys. Magastos sa maintenance, diesel, pero bumabalik naman kasi mas mataas naman yung income ng owner operator kaysa sa company driver. Sa ngayon halos parehas lang kasi babayad pa ng truck, pero pag nabayaran mo na yung truck, abay kahit isang beses ka na lang bumiyahe, hindi mo na kailangan pang magtagal sa karsada. 168.3 23 gallon, 605.78 USD. Since nasa USD tayo guys, nasa US tayo. Tapos lagyan natin DEF. Buksan ko muna. Diesel exhaust fluid 4.19 per gallon. Alright. Tapos nito yung ano naman natin, trailer. Ang lakas lakas ng buga. Bilis mapuno. Okay. Ayan, puno na, saglit lang. Ayan. Ilan? 11.15 gallon. Ayan, tapos sa trailer naman move tayo.
I-off na natin ang sarili natin, tapos na tayo mag pre-trip. Okay. Trust ko. Okay. Portangin din natin to. Kailan kaya may karga natin? Bilisan lang. Three-port. Ayan ang gauge nyo guys, oh. Full tank. Kailangan natin ng full tank. Okay. Oh, okay. That's enough. Nakalagay din tayo ng 28.76 gallon. Gallon yun guys, i-convert mo pa yun sa litro times 3.78. Kulang-kulang 100 liter din. Let's go. Tara, para layo tayo. Kaya mayroon pa tayong tatakbuhing mga isang araw at kalahati. Wow! Okay. Construction mga idol, dahan-dahan lang. Baka mamaya masagi natin tong naghahanap buhay din. Parang kasing kulay natin, Mexican. Mga Mexican people yung mga nagtatrabaho doon sa construction na yan. Continuous lang guys ang tracking. Tuloy-tuloy lang. Sabi nga nila ang maaga. Tulad natin ngayon, maaga tayo, alas 7:05 pa lang. Ayun, oh. Kita nyo yung oras dyan sa aking DAS. 18 degrees Celsius, 7:05. Lamig-lamig na rin. In 1 mile, take the ramp on the right to I-94 west toward Bismarck.
Mula dito hanggang sa border, meron pa tayong 358 miles. Let's say, sabihin natin mga 7 oras pa yan guys. Ayan. Tapos, from here, or from border all the way to Calgary, Alberta, meron pa tayong mga 10 hours drive. So, hindi ko matatapos ngayong araw na ito. Bukas pa ulit. Mahaba-haba kasi itong biyahe natin guys eh. From Wisconsin all the way to Calgary, Alberta. Layo yun ha, mga nasa 1,600 miles. Okay. In 1/2 mile, take the ramp on the right to I-94 West toward Bismarck. Take the ramp on the right to I-94 West toward Bismarck. Alright guys, diretso-diretso na tayo. Tatrating ko na to. Hanggat maganda pa yung klima, baka mamaya umulan. Tignan nyo, medyo makulimlim oh. Bagay, maaga pa naman eh. Aga-aga pa naman, kaya medyo madilim-dilim pang kalangitan. Let's roll. Lakay Pinoy Tracker.